kuya. Hello. Hello ka sa kanila. Hi. Ang galing. School po. Nakabihis ka. Nag-perform kami sa school kasi or seminar. Parang like, i-welcome namin yung lahat ng first year. Nag-perform. Kasama namin yung dance troupe, lahat ng performing arts. Hi, Kuya Gatcho! Ayun po at kumukulo na siya. Yan. Kumukulo na. Pwede natin lagyan ng laing. Konti lang. Tansyahan lang. Kasi bili ng shampoo. Pambili ng shampoo yun. Ayun po at yun. Kainan na. Tapos na ako kumain. Wala kumakain pa. Yan. Ayan po, yung vlog natin ngayon ay dito sa kusina. At yung labor nila doon, yan si Kuya Bobby nandun. Tapos si Sir Pitcher, si Lagas, Papa ni Chinchin. Oh, si Aji nandoon. Tapos ako muna dito sa kusina. Kasama ko si Ate Mayang. Ayan. Sasaing na si Ate Mayang. Ito naman yung gugulayin ko. Santol. Tapos lalagyan ko ng gabi. Yung gabi na kinuha ni Papa Chinchin, medyo kasi bago pa lang. Kasabi ko, di yun pwede na ilagay. Pero si Ate Mayang mayroon siyang binilad na. Lalagay natin to. Pero hindi natin to ubusin kasi yung gata ay lang to. 2 yugtas maliliit. Ito marami to eh. Marami to. Pwede nga itong hatiin ko na lang kaya to. Edit mo na lang yung Tapos, ito na yung tingnan na lang natin. Silaing. Pato. pato ni Tangpuloy. Pato ni Kapuloy. Kapuloy. Daming kakatayon sa birthday mo. Kaso, sa birthday niya, hindi rin tayo makakapunta dito. Taon mo. Birthday rin ng anak ko. Ay, Hindi. Kahit walang handa, doon muna ako. Yeah, paggabi, mag-nanit ka. Sari na yung Di, ma'am. takikahan. Ay, Ay, kasi... Yeah. Ngayon, paggabi mo, Oo. hindi nang tayagan ng asawa niya. Oo. Yan na. Binaing. at kaano sibuyas ba? Agka pa, nagbakal po ako. Sabi Bala na yung kakamo. Opo. Ayan at bago natin simulan yung pagluto, yun nagpapaano pa naman lang sinaing. Linisan muna natin dito sa lamisa. Muna natin. Ayan. August na. Cut off na. Tapos December na naman. Ay, ako. Bahuda Adanay. Mga manok kasing. Ay. Para malinis tingnan. Yung mga sangkap ito na sibuyas, bawang, tapos taba, sarap nito. Yung mga alam ko yung ibang probinsya, hindi nila alam na ginugulay yung santol. Ngayon, ginugulay po yan. Kinakayod yung, yung biyakin mo yung santol, tapos kinakayod. Pwede rin kung wala kayong kayuran, yung tansan, sakop, ganyanin mo siya. Pakita ko sa inyo kung paano ito lutuin. Yung iba, ini-stack pa nga ito ng yung mga nasa bukid kasi ngayong buwan,
kumbaga, season ngayon ng ano eh, santol. Marami. Tapos yung iba ini-stock nila. Minsan binibenta nila yung mga lagpas na ano, hindi na season ng santol. Mahal na yung kilo minsan. 160, 180 ganyan. Pero pag nasa ano, yung talagang tagsantulan, ito bili ko 80 yung ano. Mahal pa nga to eh. Yung iba 60 lang to. 80. Ginawa ko ng 100. Talagang 100. Dalawang nyug. Kasi dapat nagmamantika siya. Hindi dapat sumasabaw, masabaw. Yan, hugasan. Kasi alam ko nilagyan to ng asin. Dami. Ako'y isang probinsyano mukha. Saan yung ating salaan? Hindi ka pala. Hugasan para hindi maalat, hindi maasim. Pigaan. Yeah. Ha? Ilagas. Di ba pakalik? Doon pa lang yung galing, nagpapala, tapos dyan naman sa kanila nagwawalis. Yan sa taas. Napakalaki kasi ng bahay mo. Kaya wala kang Sinayaya. Ha? Wala akong yaya. Tatay yaya. Ginawa na raw siya ni Cincin na ano, yaya. Yung tatay, yaya na. Baka yuyo. Ngayon lang siya, mga ilang banlaw. Ikat muna natin. Ang maba ng halaman, sila gas. Nagbuhos ang halaman. Ayaw mo tayo sa taas, kami yung kababa. Tapos na. Yan, nabuhusan na. Kamu talaga hilagas. Oh, Kamu. Hawon, pahinga mo. Pahinga. Yung gamot mo, ininom mo. Wala. Oh. Ubusin ko na kita, gara-gara buksan niya. Ay, hindi na mali. Painhin na lang ng kanin. Ayan. Painhin. Balasahin ko na yung ulam. Ito na yung santol. Pag tinignan mo, konti lang, pero pag bumuwag na yan, dami yan. Sangkalan. Wala tayong sangkalan ah. Ay, ito. Sangkalan. Grabe, tipid mood na tayo. Tipid mood. Importante yung busog. Nasaan na naman ako sa gulay. Ang gusto ko gulay. Yan.
laki daw nung ginagawa, di nagawa ng kaya. Hiram. Ano kung gamit natin? Doon tayo bukas? Saan? Wala. Bakal na tayo. Ikaw. Ang putol pala ng bakal doon. Sakto na lang. Ano? Wala nang kamulan na palabas. Yung katulad dito na sobra. Oo. Bakit tulong natin. Sibuyas. Na yung nakakalimutan yung sangkalan dun sa inyo. Nag-iisang taon na doon. Pista yan eh. Basta wag lang maano sa lupa. Mabubulok yun. Yan pang salud ng bakal. Palun sa kanin. Binili ko yun eh. Yung doon sa San Juan. Yung naka-display. Uwi ako mamaya. Hindi naman nakakadama ko dyan. Oo. Uwi man ako. Meron din pag matagal na lang tao ang bahay. Oo. Ay naku, mga Kulit ng manok na yan. Lumikit sa bagmawa yan. oo. Wala pa namang ano yung mga plato natin. Naging, Kung may plywood na, parang gusto kong gumawa ng barabox na. oo. May takip. Naging nakasabay dyan. Nakakabibig. Dali yung magaglagan lahat yan. Oo. Nasanay sa kanila kasi yung mga manok na ano. Samparan sila. Ano baga? Basta yan. Yan na. Mga diskarte niyan. Tirahin yung ano, yung hamba. Tapos yung ibang fruits din mamaya, tirahin yung kwan. Matawag-tawag tayo. Kunti na lang naman dyan. Tirahin ko na kayo hamba para kunin ko na yung sukat nito. Kaya ano? Kaya Chin-chin. Para sa laki ng pinto. Okay na yung sangkap. See, yan lang naman yan. Nasugasan ko yung karne. At ipiprepare ko na rin yung ano, yung nyug, yung kinayod. Habang nagpapainin pa ng sinaing para pag okay na, tuloy-tuloy na, nakaprepare na. So yun ang oras na. Go! Prepare na tayo. Bigayin natin ang usap para lumabas yung gata talaga. Pasensya na po kayo kung hindi ako nakakatulong dyan. Yan sa ano muna kasi yun, nagluluto ako eh. Pero pagkatapos kong magluto, tumutulong naman ako dun. Pero di na ako nagbablog. Di na ako nagbibideo. Pero minsan nagbibideo pa rin. Pag ano, kasi kung kay Koy Gatcho yung vlog, tumutulong naman. So!
Good morning, sir. Hello. Hi, kuya. Hello. Hello pa sa kanila. Ang galing. School po. Nakabihis ka. Nag-perform kami sa Oh. school kasi or seminar. Parang like, i-welcome namin yung lahat ng first year. Ah. Nag-perform. Kasama namin yung dance troupe, lahat ng performing arts. Hi, Kuya Gatcho! Ang ganda mo nga. Ngayon lang ba? Iba talaga pag may pinapagandaan. Ngayon lang ba, Kuya? Ngayon Hindi. lang. Galing akong school, nag-perform kami. Bagay kasi sa suot mo. Yun naman pala. Direct to the point kasi, Kuya Gatcho. Lumalabas yung kasits yan. Ay, nako. Kamusta, Kuya? Laging mabuti siyempre. We. Huwag lang mababasag yung buti. Andara. Tapos na. Tapos na. Oo, kakatapos lang namin. Oo. Hindi na babalik. Tapos na kayo? Ano tayo no, Kuya? Hmm? Hmm? Santol? Santol. Gulay. Masarap yan. Sarap. Dito kumain. Santol po ang ulam namin. Yung mga taga Bicol dyan na nakakamiss ng santol, siram sana. Siram tayo. Sir! Oh. Anong ginagawa mo dyan, sir? Tulog na tuloy sinain tol. Patin mo nga, Chin. Magkasoyo. Ay, murder! Kakasuhan ng patayin mo. Sir! May klase na ano? Luna, sir. Kaya mo na. Kuya Arnel! Ang daraw? Kuya Arnel. Ang idiot. Dalawa. Kaya po at simulan na natin na magluto. Ganito lang po yung pagluto niyan. Sabay-sabay na sila. Sabay na to. Lalagyan na natin to. Ganyan lang siya. Kita ko sa inyo. Ito na. Lagyan natin yung sibuyas. Saka bawang. Lagay na rin natin yung karne para lumambot. Lagay na yung karne. Ayan. At lagay na rin natin yung santol. Napakadali nitong lutuin. Wala palang sili. Siling tayo. Yung wala. Ganyan lang pabilis niyan. Buhayin natin yung apoy. Ganon lang. Buwaghag natin yung piniga na santol. Tapos mamaya lalagyan ko siya ng pag kumulo na, lalagyan natin ng gabi o laing. Ganun lang po kasimple. Tapos pag magluluto kayo ng santol na ano, yung santol na binili tulad dito, binili lang namin, huwag muna kayong mag-aasin. Kasi minsan nga maraming asin. Nilalagyan kasi ito ng asin. Baka umalat pag nagluto ka. Ganyan lang siya kasarap. Ganyan kasarap ang santol ng Bicol. Nandun sila. Nandun si Kagatso. Papahinga na. Amoy! Amo. Oh, papahinga. Para mamaya kakain. Ano pa yung oras na eh. Ha? Habit na magpahinga. Papahinga na yung cellphone. Oh. Tuklap na. Tuklap na yung cellphone. Ang problema na si Oo. Kito. Ako, Mawawala ng pag-ibig. talagang nagpursige kumuha ng cellphone. Sagot yung santol. Sige, bigyan mo mi. Tulad niyan, santol, namimigay. Matamis. Oh, pwedeng ilagay sa kape. Yan, santol pa yan. Oo. Tapos gugulayin nyo. Hindi kakainin. Huwag mo itapon yung ano, yung balat. Kayo rin natin para din na tayo bumili. Mas maganda yung sariling gawa eh. Yung santol oh. Dami. Matamis. Masarap yan, balat ha. Ay! Pag magkakayod kayo ng santol, dapat yung pagkakahiwa pa ganito,
para mabilis na gayatin. Ganyan. Come on. Ganyan siya. Para mabilis. Matamis. Kami, pwede pang kasukan. Saan tilikat yung live na hindi ko nakusok. Mm. O sa bagay itong total nun? Ayan po at kumukulo na siya. Yan. Kumukulo na. Pwede natin lagyan ng laing. Kunti lang. Tansyahan lang kasi yung gata natin. Ito alay ko sa'yo. Di ka nag-iisa. Kaya malapit na siya, pamamantikain natin siya.
Yan po, okay na siya. Lapit na kaming kumain. Ganyan siya. Sarap. Nakatikim ka na nito, sir? Sir, nakatikim ka na nito? Ano? Gulay na santol. Parang nakatuloy na rin ako. Pero sa inyo, ginugulan nyo yan? Dito lang na. Doon sa lugar nyo? Oo. Ah. Ayan na, lumabas na yung pinakang mantika niya, oh. Wow! Tapos yung nag-comment sa akin nung yung dalag na ano daw, yung dalag, di raw yung sinasabawan. Depende po kasi yan sa probinsya eh. Kasi sa amin, pwede yan gataan, pwedeng adubuhin, pwedeng adobo na may gata, pwedeng sabawan. Pero po pag natikman mo yun, gawin mo yung luto na yun, napakasarap po nun. Tapos, hindi malansa. Nasa nagluluto po yan kasi dapat maraming luya. Di ba tol? Pag di mo yan nilagyan ng luya, malansa talaga yun. Tapos, pag ganun niluto na ginigisa nga kaya ginigisa, yung lagay ng luya niyan, dapat pino. Hindi yung basta ilagay mo lang yung ano. Ganun po. Yung pagluluto nun. Hindi po yun malansa. Siguro kung natikman mo yun, baka nasabi mo, ito luto na siya. Patayin ko na to. Baka patayin pa ng iba. Ang paliwanag ko lang. Ito naman, kaya pinalabas ko yung mantika nito kasi pag di naubos yan, wala nang paubos yan eh. So halimbawa di siya maubos kahit huwag mo siyang ilagay sa rip kasi lumabas yung mantika nung tunay na mantika, hindi siya masisira kahit ilatag mo lang siya o takpan. Basta wag mo lang tatakpan na mainit pa. Dapat pagtatakpan mo yung kahit anong luto, wag mo lang tatakpan na mainit pa. Dapat yung nakasingaw na siya. Okay na. Sarap. Mantika na. Kulang lang nga sili. Hindi ako nakabili dun sa palengke ng sili. Saan na sila? Ayun, dyan pala si Kuya Armin. Tulog. Kuya Bobby. Lagas. Lagas, migkaw na lagas. Puntahan ko si Kuya Bobby. Kuya Bobby. Ate Bidang, kaon na. Kuya Bobby, kakain na. Ang sundo, hintay na natin. Kain na, Ate Bidang. Oo. Ganda ng panahon, no? Ganda ng langit. Santol po ang aming ulam. Kain na. Kainan na. Sir, kain na, sir. Ayan. Pagmil. Tawon. At ito po yung sandok ko. Kaya na, dugong. Aji! Sir, baga ulam mo. Dugong, kain na. Kainan na. Bili ng shampoo. Pambili ng shampoo yun. Ayun po ate yun. Kainan na. Tapos na ako kumain. Hindi na kumakain pa. Yan. Isa na. Kuya Cesar! Ayan po. Kuya Cesar! Ayun po at hanggang dito lang vlog na to. At maraming salamat. Yun. Busog na busog kami. At yun. Sarap nung pagkakaluto ko. Pare, yehey! Kita na naman kami, Bye-bye. Kuya Cesar! Naglapit Sarap na na. matulog. Magkain. Sarap na matulog talaga. Maasim ang Kaso, maaga ano eh. Mag-i-edit pa, di pa tayo makatulog.